Welcome to my channel. Enjoy watching. Sa very regalado, especially po sa mga baguhan natin mga elected officials. Ako po ang MFA ng 10 barangays. Siguro magpupunta na lang po ako sa inyo. Napunta ko na pang Dampolor, napunta ko na yung Santa Cruz, Napitian, napuntahan ko na din. Alianza. Kilala ko rin si NSPNC na ngayon, dati BDC. And then, Buena Vista, Dampolor, Bakulang Tubig, Ngaran, Pipian. 10 po silang lahat. And the Plaza, syempre. O kung alam na nilang makuna sa kanila. Sige. Nagkikita-kita po lagi tayo. And sana po, huwag kayong, kung baga sa lumakuyam. I don't know dito sa San Fernando kung anong term ng nakuyam. Nasuya. Mauyaman. Okay, sana dito po mauyam sa ko. Okay, ang topic po na i-discuss ko is resource mobilization. Kanina po, lahat operation and maintenance. Siyempre magtatanong kayo, no? Maintenance. When we say maintenance, kailangan ng pundo. Tama? Kung walang pundo, pundo. Tama o tama? Tama. Oo naman. Sige, operation and maintenance, part po yan, lagi ang pundo. Okay, magbibigay po ako ng example para ma-simplify natin ang resource mobilization. Ito po yung, say for example, may bahay na tayo. May bahay na po ba tayo? Okay, so, nandiyan na tayo nakastay. Diba? Hinahayaan po ba natin masira ang bahay? Siyempre hindi. Okay. Kumbaga sa projects, operating, functional ang bahay. Pero, hindi sa lahat ng oras, hindi sa lahat ng panahon, okay ang bahay. Diba? May mga oras mo po kahit nga 2 years pa lang yan, 3 years pa lang yan, mayroon na mga sira-sira yan. Okay, so, kailangan natin ang maintenance. Okay, say for example, wala naman kami pera, grabe. Hindi naman sapat para, hindi naman talaga excess lagi ang pera. So, ito ang tinatawag na resource mobilization. Kung ano po, say nga, countable lang po ang sira ng ating roof. Hindi natin yan hahayaan. Ano ang gagawin kung wala pa tayong pera? Siyempre, kailangan natin may pera. Pero, what if, pag sa bahay talaga, hindi talaga sapat ang pera. Laging kulang yan, di ba, mga misis? Laging kulang yan. Kung ano po ang nandyan, di ba? Buyang maya, iwa pa man dyan nga didiit na volcasir. Gamitin na natin. Di ba? Yung ginagamit muna natin kung ano ang nandyan. Yes or yes? Tama o tama? Sisa, kailangan pa ba natin humanap ng trabador? Ulit. Meron tayong mga marunong na dyan na members of the family. Nandiyan si tatay, nandiyan si kuya. Nakikita natin gamitin. Resource mobilization. Kung ano ang nandyan, iyan na muna. Tama o tama? Iyan po ang tinatawag na resource mobilization. Okay. Alam mo, nung sa cover ko, iba ang hinahawakan ko. Ngayon, iba na naman. Kaya hindi ako sanay dito sa mga ganitong hawakan. Ano? Noong time, di ba? Kasi pinit parang hinahawakan ko, no? Ballpen. Mas use ako sa ballpen na hinahawakan. Okay. Oh. Bakit? Wait, nag-react? Okay, resource mobilization.
Sabi dito, learning objectives natin na display the purpose and relevance of allocating funds for operation and maintenance. Dapat natin talakayin kung anong kalagahan na pagkakaroon natin, pag-appropriate natin ng mga finances or resource allocations for the operations and maintenance. And identify internal and external funds. Pag sinabi natin internal organs. Pag sinabi internal, ano po yun? Sa loob. Yung sabi ko kanina, di ba? Kung alam na dyan muna sa atin. Yun na muna ang gamitin. Pasensya na muna po kayo kung medyo nagkakaroon na tayo ng early New Year. May mga paputok ako sometimes. Pasensya rin pa ako masyadong lumas na magaling. Okay lang po. Kasi nung nasa cover court ka talaga tayo, pakos ako, no? Okay. Pag external, sa labas, oo naman, sa labas. Hindi sa labas ng bahay, kasi yung mga sometimes sa labas ng bahay, sa labas ng komunidad natin. Okay. Resource mobilization, sabi dito, refers to all activities involved in securing new additional resources for your organization. Paghahanap ng mga panibagong resources. Sabi ko kanina, kung may sira ang roof natin, hahanap tayo ng mga resources na pwede muna i-repair doon sa roof. Sometimes na, kung medyo kailangan ng palitan ang SIM, di ba, may SIM naman muna dyan. Wala pa tayo masyadong grabing kwarta. Gamitin lang muna natin. Tama o tama? Oo, di ba? And then, with that certain activity nyo sa ano yung mismo ng repair na yan, kahit kaunti, naiibitaran na madamage lalo. No? Hindi magiging malala ang mga butas o hindi kita matataduan because of that maintenance. Okay. Resource mobilization is about an organization getting the resources that are needed to be able to do the work it has brought. Getting the resources. Humahanap tayo ng mga resources para maging functional ang ating organisasyon. Okay? Para maging functional ang ating sub-project. Para maging sustainable ang ating sub-project. Masyado ba akong mabilis? Pinabilisan ko lang po kasi 30 minutes para makauwi tayo, ano? Okay, okay na po. Okay, sabi ba dito? Pero hindi ko matapos, continue ko. Nung request ako kay Aisin, mag-extend tayo ng counting panahon tomorrow. So therefore, we will ask here tomorrow as early as 8 o'clock. Okay lang po ba? Yes. Hahabol tayo. Okay? Punctuality. Sabi ko rin doon dyan. Ako ang naglaag dyan, kamutabi. Okay. Sige. Kung hindi ko matapos kasi may workshop pa din po ito. And then, para mas lalo nyo manamnam. Mas lalo nyo ma-internalize ang aking sasabihin. Pag masyado na kasi akong mabilis, para din kayo nakahabol. Pero at least nakikita ko hindi kayo natutulog. Kasi mga alas 6 na, babayaan ko sa mulit na sila magkatulong din. Okay. Resource mobilization is more than just fundraising. Pag sinabing fundraising, sabi ba ngaya, makaipon na ngaya kami ipundo para ma-maintain ang sub-project. But po, yes, pwede. Pero, makulang sa gabos na oras, fundraising kita ng fundraising. Ayun po? Okay, sige. Kaya, maaraman po nito kung paano ba magkakaibuan ng pundo ang sarong organisasyon, ang sarong grupo na magpamantiner ng sub-project. Okay po? Why is resource mobilization important? Punta po kay buhan niya to na mag-mobilize ang mga resources. Ano mobilize? Mapagalaw ang mga resources. Bakit kailangan natin mag-add ng mga resources? Gamitin yung mga bagong resources or maghanap ng mga panibagong resources. Bakit po? Anyone? Bakit Sinabi sila? sa akin, nakasuba ako. Ang nag-excuse ako ng klasin ko. Okay, sige, nakikita ko sa ako para may sasabihin mo. Why is resource mobilization important? Why is resource Para mobilization? magkaibabalit ang funds nga sa
mobilization, kung ano man po ang niyaong sa to, i-mobilize niya to para magamit, para masustain ang satuyang sub-project. Kasi sabi naman dito, sobrang pundo na kita. Okay. It ensures the continuation of your organization service provision to clients. Ano po yung objeto? Mga comforting of access road. Natin mga improvement of child development center. Ano ang purpose na kailan? Okay? So, masabi ko nga in 5 years or 3 years pala, magkakaigwa na iyan yung mga rapat-karaot-rakot. So, pag naraot na, dahil kami maintain, pag kita na kung ang resources para ma-maintain yan, yung function kang CDC. Ano ang function ng CDC? Ano pa ang function ng CDC? Child Development Center. Ano nga iyan? Tindahan? Ano nga po yun? Eskwelahan. So, pag data iyan ma-maintain, because kita naghanap ng mga resources, paano yung function na ito? Masasayang po sa download, masasayang sa trabaho nito, masasayang po sa objeto or the goal or yung functionality ka Child Development Center. Okay? Tama po yun, di ba? Tama. Tama. Okay. Number 2, it supports organizational sustainability. Magiging sustainable ang organisasyon. Nakulong po ang mga organisasyon sa puon sana. Nilas kugol na sinasabi. Sa puon, Diyos ko, masigasigol at nakaalam, grabe mga activities, pero siguro after a year, wala na. Hindi na susustain. Bakit? Wala silang mobilization ng resources. Pag ituwang na niya, ubusan na nituan, nakapwa ka mo kiliit na fundo, sa activity, tapos. Tapos na, wala na naman yung organization, kailangan natin masustain. Opo? Okay. It allows for improvement and scale up of products and services the organization currently provides. Scale up, maiangat. Lalo pang patatagin, lalo pang ma-enhance. Okay? Kung ang bitinaon niya mo sa ito is improvement of child development center with the resource mobilization na activities nito, pwede nyo pa iyan ma-scale up. Kung ano man ang niyaon dyan, pwede pa iyan dagdagan. Pwede pa po nito yan mapagayon. Okay? Hindi lang masustain, pag lalo pa nito ma-improve. Tama o tama? Pag-iwaki, mundo. Pag-iwaki, resources. Sige. Nasasagutan po ako? Yes. Kitang-kita ko naman. Organizations both in public and private sector must be in the business of generating and new business to stay in business. Ano naman kasi ang negosyo yan, di ba? Kailangan natin mag-generate. Kailangan natin mag-income. Okay? So, sabi nga, kasuwag ko ni Sir Jeanette, it could be income generating. Okay? Pwede pong maging income generating tayo. Okay. Fund sources, ayan na. Kasi ako mabibig parahalan. Sige ni Atarang ni Ma'am na funds. Sa kami ka nakuha. Okay, sinabi ko kasi na example, resource mobilization in kind. Kasi sabi ko, ano ba, bulkasin. Kung same, we need fund sources. Okay. Internal. Ano naman po ito sa internal? Sa tao. Very good. Pwede daw po itang mga ONM group, magkaigwalin mga Jews, capital build-up, sales, and business base. Pero, bago po iyan, nagkakaigwalin pangungulekta ng mga Jews. Okay? Kailangan po iyan igwalin mga ordinances, iba po yung mga resolutions, pinagka-uruyunan. Ayun po, dahil ang kolekta na walang basihan. Yun po, advice ko po, dahil ang kolekta, sabi na yan pwede magkaigwa ng Diyos. Okay.
Iba ko orange juice. Kasuba ako, ano yun? Melon juice. Ikaw, pwede po mag-ewa yung membership dues kung every year or every month as long as po na pinagkakahurunan. Walang maraot dyan. Okay? Next, sa external naman, we have the linkages. Kasi, dali sa tuya. Okay? Pag sinabi linkages, ano po yan? Pag sinabi link, from the word link, nagkikitay-up kita. Nagkikilink kita sa ibang ahensya o organisasyon na dali sa satuya. That's linkages. Networking. Okay, networking. Kasi net tayo ngayon, mahilig tayo sa mga net. Pwede tayo mag-ipag-tie-up through networking. And partnership. Mag-partner kita kung sisay ang aral ng nakakatabang sa to na organisasyon na nasa luwas ka sa itong komunidad, pwede ka po iyan magamit. Mag-ipag-tie-up tayo. Mag-ipag-partner tayo. Siguro, gusto ka na lang po iyan kung paano. Okay? Local resource mobilization pa din tayo. Ito, yung describes the activity of finding new way. Ito po yung sabi ko, kasubak ko, ito is the activity. Ang local revenues or resource mobilization, isa po yan aktibidad. Yun ay sa pangangalan at pagpapagalaw ng mga resources. Could it be pwedeng siya pundo, pwedeng people, pwedeng goods, pwedeng services to support an organization and make it self-sustaining. Kaso ba kung nga sabi ko, ano yung example ko ng resource mobilization sa haro? Ano sa ginamit nito? Volcasil. It is good. Nasa good siya. Duman sa laborer, sa nagtrabaho, tao yun. Okay? So, iyan po ang pwede niya itong mga mamobilize. Para maging self-sustaining ang Satuyang Zoom project. Okay? The term local resources refer to financial and non-financial contribution to community improvement projects from local sources including individual organizations, local government, businesses, institutions, or other actors. Okay, pag sinabi natin local resources, refers po yan, hindi lang siya kwarta, hindi lang siya kind. Okay? Ito po, sabi nga, financial and non-financial contributions to community. Okay? Idadagdag sa inyong punto. Okay, could it be pwede ang local government unit? Pwede din doon makatay up mamaya or tomorrow, i-discuss ko kung paano kayo makakatay up sa LGU. Kung paano kami makaka-access ang operation and maintenance tool. Ang dapat mabigay si Malo. Okay, sabi dito, ito mga mekanismo. Mechanisms para makamobilize kita ng mga local resources. Submitting grant proposal and or writing letters, bring letters po yan nasa lahat ng atayan. Writing yan. Writing letters to local NGOs, local individual supporters requesting for resources. Pwede po kamo mag-ibon ng mga proposal. Pwede po kamo magsurat sa alam nyo makakatabang sa ito. Dahil yan yung pinagpapawal. Kasi as a group kayo, hindi naman sasabihin na si Presidente lang o yung chairman ng Operation and Maintenance ang mga permaduman. Dahil pagka-aram. Please take note of this. Huwag kayong maghihingi o magawa ng proposal using the Operation and Maintenance Group na hindi alam ng kalahatan. Na hindi alam ng grupo. Since kaya ako ang chairman, ako lang ang mapirma, mahagad ako duman, kis Poncio Pilato. Ipinako sa Kristo ni Papa. Okay, si Poncio Pilato, since kaya Operation and Maintenance Group ini kang Santa Cruz, tawan ko ngayon ini. Pero ngayon niya alam, ang nakapirma ng pala, si chairman or the president, which is, pagkatapos na na-reset, naiarap kang grupo, na iba pala na din ako si Poncio Pilato. Yan po ang nakakagawa ng problema. Instead na ma-sustain ang project, ang natibok ng organisasyon. Okay, iwasan po natin yan. Okay pa sa project. Sa mga tao pala, sa grupo pala, yung lang nagkagawa
i-repair and maintenance. So grupo na pala ng dapat i-sustain, dapat ako ng maintenance. Okay, ang pinag-uusapan natin, ang magkaroon ng sustainability and maintenance, yung sub-project, hindi yung grupo. Tama o tama? Tama. Okay. Next. Running a small business. Lagi ko sa akin, no? Dahil nga ang nangyari na kaya. So, Running a small business. The kaya LGO nag-start na. can run a small business Kaya such nag-start na. as. Yun ang tuwan. Okay, since consider na din kayo as NGO, non-government organization, pwede na din kayo makapag-form ng mga livelihood. Especially kung kamu po mga accredited. Ito pa ang gusto kong sabihin. Ipa-accredited mo at yung personalidad na maghatag ng pundo. Special registered kayo sa SEC. Accredited kayo sa munisipyo. Okay? Sa mga mo, may identity ng grupo na pwede ka mo magkaigwa ng mga pagbibenta, livelihood projects na magagamit duman sa pag-sustain, pag-maintain, pag-sustain kang sub-project na itinaosa sa ito. Nasabotan po, so madali pa rin yan kayo makakakuha ng kwarta. Pinagpurunan lang yan, masinsilang usapan, pag pinagpurunan, talagang pag pinagkasaluan, madali na trabaho. Okay, ang importante lang, magkaunawaan, i-present lahat, transparency, honesty, and ano pa? So, tulungan ko ba ng CBNF? So, project, yung community-based financial management, dapat nandiyon yung transparency. So, nag-rules over transparency, honest, and efficient. Dapat nandiyan yan para pagtiwalaan tayo. Para saan na tayo pumunta? Nakakakuha kita. At yung mga grupo natin, mga interest sa atin. Okay? Magtitiwala na eto nga yung grupo ini, madyan ako, ma-intra ako. Kasi nagka-create yan ng livelihood para masustain ang mga sub-project na itinausa sa grupo yan. Okay? Hindi nga po yan. Nag-iribo na kung ano-ano. Dakulong kita. Technical know-how lang ang kulang ata sa to. Pero dakulong kita resources sa nakapalibot sa sato. Batat? Anong nagiging mo sa batat? Okay? Duman sa mga palakpakan nyo, sa inyo, ano may ginito? Dakulong, ibuhon ka po yan ng livelihood project na pwede nga itong ibenta. Okay? Sige. Events and actions. Okay, events and actions. Kaso bago ano nga para makakuha kita ni funds first, ano po yun? Mag-ano po? Magsurat. Mag-ano igra. Mag-ano yung mga pagtap kita. Mag-ibong proposal. Okay. Number 2, maano po kita? Running. Very good. Running small business. So, nakunin na ng dalawang sako. Pero, dito mo nagsusulat na kahiling lang sako. Okay na yan sako. At least ako kung muna kahiling ko sa ito radyo. Yes. Seryosa, no? Pag hindi ang aking kasi ko, doon sa nakahiling sako, habang ako nagtatalang, kaya ako pala, hindi ko na inumasa ni ko. Kaya baka po ako nag-discuss, sige ko talaga ako yung eye to eye kasi once na nag-eye to eye contact tayo, it means na dyan yung honesty at dyan yung nagkakaintindihan kita. Eh, hindi ako mahil na nag-discuss na nakadugo. Di ba? May mga mawala ka na hindi. Okay. Events and actions like fundraising. Kasi ba ako lang talaga fundraising sana. Okay? Fundraising, events, demonstration, music concerts. These events and actions can both raise financial resources and increase public interest. Aside na kapag ayun mga events na iyan, nagpo-fundraising kita, nakakakuha kita ipundo. Aside from that, natagap ka pa o ano pa yung mga interest ng mga tao. So, pag yan ang mga interest ng mga tao, click po yan pag kita ang nag-sponsor or kita ang nagpatibukaan. So, bumaga sa hanapin ang kiniti ni baby or hanapin ang kiniti ng community. Kung ano ang gusto ng komunidad, i-actibuhin nito ang activities para mag-click. Gusto ng mga
Finesse drugs, baka magtinda kita ng drugs. Ako po yan ang gusto ko sabihin ha. Hanapin na kayo ang gusto. Ako po yan. Sumangat legal. Iyo tabi, pinapahabol ko po yan. Mga legal na aktibidades na nagtatangkilikin, alam mo tatangkilikin kang tao. Yun po ang libuhan niya to na mga activities para makapag-raise tayo ng mundo. Pag gusto niyo ng sayawan, benefit nice, sige, pabayli kayo. Aside from na-exercise na, nag-enjoy na, nagkakapundo pa ka mo. Ayun po, kaysa na nag-iiwan ang mga Mr. and Mrs. kasi nagsirelos. Yan na. Pag-aral na nito ang mga nangyayari, hindi na ka mag-ibag-ibag ito. Pagbutok. Okay. Face to face. Face to face, meeting a person face to face and asking resources. Okay. Yung pupunta kayo. Kaso number one is making proposal. Ngayon, face to face. Pupuntahan nindo ang gusto nindo ahagada nindo. That's face to face. At least marinali iyan kasi nagpupulong-pulong ka mo. May-interrogate ka mo or kaya ahapot ka mo kung ano ang objeto. Magkakaigwa ka mo rin, exchanging of ideas. Mas okay po yan ang face to face. And nakikita din po na pinagagala nito na honesto kasi mo. Kasi niyakong ka mo dyan. Nakiharap sa ilo. Kung Pedro Pons, na nagtao lang po ka mo yung surat, nagtao lang ka mo kiproposal. Kaya mas okay na yan. Grupo ka mo, dalang nito yun naman. Kung design na grupo ang gusto nito naman, sa sabay-sabay po ka mo. Alibungan na din ang puso ka, iyan na din mapuso. Na din itakay ka mo takuan. Okay, financial resources, clear resources that all NGOs, CDOs needed to be able to function and carry out their financial object. That's financial resources. Pagkahagadan ng mga finances. Okay, menu including. Okay, ito naman ang mga financial resources na pwede niya itong magkaigwa kita kipunto, ito yung equipment rentals. Kung igwa ang organisasyon, yung mga equipment, pwede nito parentahan. Okay? Pwede nyo na parentahan. Pero, dapat nakapalaman diyan sa sawong resolution or kung ano man po ang gamit nito na magiging ipon para kamo mangolekta o para kamo magparenta. Ang sinasabi kong ipon, legal basis. Ano ang legal basis? Policies, resolutions, ordinances, yun po yan. Dapat iba po kita agdamin ka po bago kita mangolekta ng kwarta o bago kita magparenta. Okay. Equipment rentals. Donations of cash. Pwede pala siya. Okay? Donations of cash. Pwede pala mag-receive tayo. Grants from local authorities or other organizations. Yun na sinidiscuss ko kanina. User fees for participation in various activities, membership dues paid by members. Okay. Kung sabi natin na pinapagamit natin kung may rentals, ang user's fees kasi iba kong rentals, yun pagpapagamit. Say for example, ikaw ka mo mga facilities, may users ano yan eh. User's fees na tinatawag. Fundraising events, so kanina po diniscuss ko na. Then sponsorship of NGOs and other regular activities by local business. Okay. Okay. Eto pa. In kind. In kind material donations. Ito po mga mekanismo po ito para magkaigwa kita ng mga resources. Ito kanina, na-discuss natin more on financial. Paano tayo magkaroon ng fundo? Ngayon, mayroon tayong tinatawag na in-kind material donations. Can help reduce the cost of implementing on activities significantly. Example of in-kind material. Say for example, magkakaroon kayo ng mga activities, say fundraising contest or pabingo or pasayaw or pa-training na mag-i-earn. Pero, kulang ang pundo nito, pwede ka mo makasulisit, pwede ka mo makahagad ng mga office supplies. Okay? Pahagad naman sa narin, sa tamang tindahan, baka lang mga iba ka mo dyan ng mga scratch paper na pwede namin magamit kung iba kami mga activities. Nagwa kami mga pakawan.
na di na ninyo makakalun. Yun po. And then with that, pag ano nila ni activities na, kamo, inuwata. Building or construction materials. Okay? Iba kami makawat na ang kami palo seko. Para kaya din kami di mga gamit. Iba kami makawat na ano ginagamit mga trip to Jerusalem, di kami tukawan. Pwede kami manubli, di kami na magpakal. Ayun po. Then, use of a car or other vehicle. Iba kami nahahakuton. May hakuton po kami na gagamitin sa activity namin. Pwede po pasubliin na ang vehicle. Kung sa inyo naman mga vehicle, subli ulit doon. Hindi ka mamakayan. Okay? Then, food. Okay. Food and drinks to offer to volunteers or beneficiaries. Pwede po kamo magsulit sa naman hagad man kay mga pagkaon o inumon para sa mga beneficiaries. Kami kayo ito, SK Chairman, KB Chairman ako noon, wala pa kami pundo. Way back 1984, KB Chairman na ako. Okay? Dahil pundo ang KB noon, compare ngayon ang SK may pundo. Pero nakaka-activity po ako ng clean up drive. Nakaka-activity po ako ng mga search for Miss Bola Lama. Okay, anong pinigil ko? Bulang na sa Kuya Pag-Iriba. Nagkakahulog kami ng mga referees, local referees. Pwede po mag-facilitate ka mo, mag-officiate ka mo ng kawat na ang katilang lang certificate. Okay na sa kanila. At sabi ko naman doon sa mga SKB, sa mga KB members ko, mga kabataan, pwede kita mag-render kay mga clean up drive. Mahakit lang kita kay mga pagpa-staff kung sa kita ng trabaho, kung sa kita ng limpia. So tangod man lamang mag-offer kay Rumon na tubig o kahit supas o ano. Nangyari po yan sa mo. Wala akong pundo as KB chairman, pero may mga activities kami that time. Ano lang po ang resource mobilization. Okay? So magagamit po yan CAG, Operation and Maintenance Team. Naintindihan po? So nagkakaiba na po kami ng ideas? Yes. Okay. Number 7, in-kind intellectual services. Okay. Pag sinabing intellectual, kasi ba ako in-kind, mga foods and drinks, intellectual, kakayahan sa pag-iisip. Ayun po, intellect, kung mga kaaraman, ng manyaon sa barangay Nindo, bakit mo dyan ni maestra, bakit mo dyan ki mga engineers, bakit mo dyan ki mga architect. Okay, kasi ba ako sa example ko sa pag-shoulder ko kay or pag-hold ko kay basketball or balarama, so kakayahan kang ma-reference. Ginagad ko ito, sinublit ko or sinulisip ko in lieu of certificate na. Ganun din po kita mga nasa operation and maintenance group. Pwede tang itakit, pwede tang i-top, ang mga nyamon dyan sa barangay. Okay? Okay, professional services sa Sanleco, kung yung abogado. Pwede po kayong mapatawag kami ang pag-ibig ng constitutional bylaws. Pwede po magpatawag kami sa pag-ibig ng proposals. Ganon. Tingin niyo po ang help nila. Psychological, nakakailigwa ng problema ng counseling, nakakailigwa ng problema sa mga organization nyo. Hingi kayo ng mga counselors. Hindi yung tinawag. Kundi yung may tawag sa psychological. May mga gagawin naman. Okay? Search na lang. Mga Sige. utang na buong. Local resource mobilization pa din, mechanism. Diba, nagpatubos naman lang yan. Okay. Ikakat ko na muna para pag uli nindo, isip-isip ko na nindo iyan. Like, huwag kitang workshop sa aga. So, mga i-discuss ko po, pwede ka kong ilaog iyan sa workshop sa aga. Sabi ko nga din po, kamo ang nagsulat, participants, dapat punctual. So, at 8 o'clock, alamin mo na po kami. Okay? Okay po. Salamat tunod. And, sana yung tuwa, yung saro, yung tulog, maging apat na sa aga. Iyo po. So, dapat, dahil na magbawas. Promise? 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 Yes. Promise? Yes. So, anong kabilan? Ganun po ako. Maano mo pa ako yung
mapilit. Okay? Promise po. Be there po tomorrow. Ako pa din po ang sa inyong abang lingkod sa agaw. So, pagka ito na magbibig-amay, mamimiss din ko ang discussion ko, pagkabot yung workshop, kamo ang ma-present po. Or kung ano sa list